What is up guys? So today, nandito tayo ngayon sa Memory.ph and ayan, Memory.ph. Ito yung tindahan nila. Dito lang sila sa may Bagong Ilog, Pasig City. Dito sa may Pasig Boulevard. Pagkalagpas nyo ng overpass, nandito na sila. So, ito yung ZX. So pumunta ako dito kay Memory.ph para mag-testing ng bagong mic. Kasi nga yung mic ko nagpo-pop, may mga popping sound, unnecessary sound na nagpuputol-putol. And subukan ko tong bagong pinahiram or itong bagong pinagamit ni Memory.ph. So kung gusto niyo ng murang accessories, action cams, SD cam, GoPro, Ycam, tripods, lahat nandito na. Sabihin nyo lang kung anong kailangan nyo. So, magre-record ba tayo? Sabihin nyo lang kay Memory.ph kung ano yung kailangan nyo para i-assist kayo. Papaya lang muna ako. Kuya, maraming salamat. Bye-bye. Thank you. Sige po. Salamat. So, balik na tayo. Uwi na tayo. And, try natin kung maganda ba yung sound. And tinuruan din ako ni Memory.ph kung paano yung ibang tweaks and tricks. So uwi na tayo. Kasi yung isa malakas yung pick up, yung BY-M1 sa Hero 7 ko. So ngayon pinagamit ako ng bagong mic ni Memory.ph para matesting kung maganda ba yung audio. So let's go, testing natin. Kuya, bye, thank you. Shoutout pala kay Kuya Roland. Siya yung may-ari na Memory.ph. So gusto nyong murang accessories and all stocks ng GoPro nyo, pwede nyo siyang i-PM. Search nyo lang Memory.ph sa Facebook. Alright, dalawa po naka-low. Sabi niya kung ano daw, wala daw ilaw yung kabila, naka-low lang yan. Maraming nagtataka baka daw pundi yung kabila. Eh naka-low beam kasi. Pagka naka-high beam, kabila sasabay. So let's go. So this is ZX inline 4 636cc. Woohoo! Alright. Sarado natin. So para solid yung audio, sarado natin. Subukan natin kung may wind noise pa. So let's go. So salamat po kay Memory.ph sa bagong Lavalier mic. Maraming salamat po. Let's go. So kung gusto nyong bumili paulit-ulit, pero di tayo magsasawang i-promote si Memory.ph. So gusto nyong bumili ng GoPro accessories, SD cam accessories, punta lang kayo kay Memory.ph para ma-assist kayo niya.
Sana okay yung audio natin. Hirap dito sa C5, maraming lubak oh. Maraming lubak. Ayan oh. Buti tinapala na nila. Siguro napanood nila yung nag-viral. Doon tayo daan sa tunnel. Oh. Dito tayo daan sa tunnel. Parang sarap dito bumomba. Sana walang enforcer. Tangina na may enforcer eh. Sana di tayo mahuli. Bomba tayo. All right. So dito ko na lang siguro tatapusin tong vlog. So support Memory.ph. Hanapin nyo sa Facebook or search nyo sa Facebook Memory.ph. And hanggang dito na lang. My name is Lan and you are watching Bicolano Rider. Ride safe. Peace out.